CEO na si Doc Joey Betito, and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Pranzana. Hello po. Happy Monday to everyone. And for now, ako muna ang makakasama nyo live dito po sa DCGB. And unfortunately po, umuwi si Doc Joey kasi may mga aasikasuhin po sa Dorotea Resort and Spa. Happy Monday to everyone. And sana nasa mabuti kayong mga kalagayan. Ingat-ingat na lang po sa lahat. And especially po sa mga papauwi pa lang galing trabaho. Okay. And of course po yung contact number ni Doc Joey if ever may mga health concerns tayo. Okay po. And of course, we are open po sa tuyang booking office dyan po sa Cabangan West, Legazpi City of course. Okay, so 9 o'clock in the morning hanggang 6:30 nin pagkabanggi. Pero taod-taod po, alas 6 po, ma-close na si office. Okay, alas 6 ngunyan na aldaw na ini. And tomorrow, 9 hanggang 6:30 po, bukas sa tuyang opisina. Okay, so see you po sa mga magpapakonsulta kay Doc Joey diyan po sa ating office. Alright, so ito po yung number ni Doc Joey. Take note na lamang po sa may mga katanungan po, and of course magpapa-schedule ng consultation. So sa Smart, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Ang Globe naman po, okay, syempre may Globe number din po si Doc Joey, 0917-853-8933. Ulitin ko po, 0917-853-8933. Hello po pala dyan sa mga nasa Dorotea Resort and Spa, located lamang po sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Purok 1, yes, of Barangay Kahugutan. Kahapon nandyan kami, and congratulations sa ating mga Miss Mega One first na si Miss Arlene Pabelonia of Ginubatan, our reseller. Dyan po sa Ginubatan. Congratulations! Siya ang Miss Mega One of the month of March. And of course, si Ate Ninya Moral, or sa second place naman po, Miss Mega One. Ayan, so congratulations sa inyong dalawa. Abangan naman natin kung sino po yung magiging Miss Mega One or Mr. Mega One of the month of April. And syempre, ina-announce po natin yan para sa April naman. So, April 30. So, ang cut-off is April 30, 6:30 in the evening. So, good luck sa ating mga resellers, distributors ng ating Mega One. So, syempre, kinakount natin yan. Ang minimum din is 15 boxes of Mega One. Yes po. So, yan po. You heard it right. 15 boxes. Yung iba kasi hindi umabot. Kaya hindi nakapasok sa top 3. Kung sino yung magiging declare na Mr. or Miss Mega One. So, ngayon first tayo ngayon last February wala po tayong ganyan na contest. So congratulations kasi si Arlene Pabelonia and si Ate Ninya Moral, meron silang free accommodation sa Dorotea Resort and Spa. So nagamit na nila or na-enjoy na nila kahapon, Easter Sunday. And so congratulations ulit and good luck sa ating mga resellers po. For this month naman, okay, kaya nyo yan. Yung iba naka 10 boxes. Sayang. 10 boxes of Mega One. Alright, so syempre meron po tayong promo sa Mega One and Amazing 4. Mamaya i-discuss ko yan. And of course, hello sa mga avid listeners po ng DCGB and sa serbisyong natural na programa. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Okay, so yan po, hello po, and sa mga palaging nakikinig at gustong magpakonsulta, huwag kayo mag-atubili na at syempre free ang pagpapakonsulta kay Doc Joey. And mas maganda is that may promo tayo sa mga supplements like Mega One and Amazing 4. Ano ba ang pinagkaiba ng Mega One sa Amazing 4? So, of course, ang ating Mega One is composed po ng 21 ingredients or components. Okay? So, ang Mega One po, pang overall na siya. Kumbaga, to summarize po is ang Mega One is pang overalling. Okay po? Kumbaga, lahat ng mga kamatayan or gabos na mga kamatayan or mga karamdaman, health concerns po natin, matutulungan tayo niyan. Okay? Ang mga ang pinagkaiba lang is iba-iba po yung dosage. Nakadepende po kung like hindi naman heavy yung mga health concerns, okay, for protection lang. So, pag for protection lang or pang everyday lang natin, pang iwas sa mga karamdaman, so mababa yung dosage dyan. Pwede po dyan is once a day. Okay, sa may mga lagnat, pwede po. Okay, pwede ang Mega One capsule po natin. All-in-one na siya kasi yung lahat na 21 components po, nandyan na sa isang kapsula lamang yan. Okay, nasa isa na. So, hindi na hassle po yung pag-take natin ng napakaraming mga capsule. Okay. Anyway po, ang Amazing 4 naman kasi binibigay po yan sa may mga medyo mabibigat na mga karamdaman like cancer or meron sa kidney para mas mabilis po yung improvement or syempre within a month po may mga improvements po. So, ang binibigay ni Doc Joey is Amazing 4. Kung medyo tight sa budget, ayan, parang binabalanse din po at nagbibigay ng mga temporary dosages si Doc Joey. But syempre, as long as na mini-maintain, okay po, mini-maintain yung ating mga supplements, yan, expect natin na maganda yung magiging dulot nito sa atin. Kaya nga, syempre, sinasabi po ni Doc Joey at ng ating ilang mga staff na maging consistent at sumunod po sa mga ipinapayo sa inyo para syempre makuha natin or maramdaman natin yung karahayan, okay? Yung karahayan po na pigahanap ta. Kaya man si Saro po kanina, from Kabangan, ayan, I think nakikinig siya kasi matagal na siyang nakikinig dito sa DCGB at sa programa kay Doc Joey. Ayan, hindi ko nabanggitin, Kabangan Kamalig. Ayan, Kabangan Kamalig, 71 years old si nanay. At ngayon pa lang siya nakapag-try. Though, matagal na daw siyang nakikinig at parang curious siya. Kaya naman, last time, nagkaroon siya ng mga, or sumailalim siya, sa mga lab tests, and na-found out na may tubig sa tiyan niya. Okay, may problema. At problema pa, hindi lang yun, namumutla siya, okay, at may mga iba pang mga iniinda sa katawan. Kaya naman, hindi na siya nagdalawang isip pa, pumunta na kaninang umaga dyan sa ating opisina. Okay? Matagal na siyang nakikinig at parang ano kaya yung Amazing 4? Ano kaya yung Mega One? So, nasubukan niya lang ngayon dahil nga may mga iniinda na siya. Okay? So, yan po. Sa kanya is mag-start pa lang siya. So, ang parang under observation, mga ganon. So, at least a month po. May mga makikita na din tayo dyan. Kasi po, syempre, we need time para syempre po, parang makuha ng Mega One ang katawan natin. Okay? Parang nire-repair po niyan. Paunti-unti. Kaya nga sinasabi po ni Doc Joey, at least a month po, ayan, tuloy-tuloy yung pag-inom, iniiwasan na yung mga bawal na pagkain, mas makikita natin yung mga improvements. Okay po? Kaya naman huwag kalimutan yan. And may mga
syempre sa Mega One, like ngayon, paano ang pag-take nito? Okay lang ba? May mga katanungan, parang frequently asked questions sa Mega One. So, kung may mga katanungan kayo, okay, pwede nyo naman po i-comment yan sa live sa ngayon. So, ang i-discuss ko lang is yung mga karaniwan na tinatanong sa atin about Mega One. Okay po? So, hello sa mga nanonood sa atin sa ngayon. Mamaya babasahin ko po yung mga greetings or yung mga katanungan nyo po sa atin. Ayan, Ate Ninya G. Bayaban, pa-share na lang po sa IAF. Ayan, hello po pala sa mga IAF members or amazing YouTubers and FB friends members po natin dyan, leaders and active members po. Hello, good afternoon. Okay, so ang isa sa mga katanungan is that, safe ba ang Mega One? Of course, dumaan po siya sa masusing pag-aaral. And in fact, 3 years in the making po ang ating Mega One capsule. FDA approved and of course, manufactured in Florida, USA. Kung tutusin po, ang mga naandyan sa ating Mega One capsule is from Amazing Trio. Okay, narinig nyo na ba? Or kilala nyo ba ang Amazing Trio natin? So, yung pinakaunang flagship product ng Miracle Health Corporation is yung tatlong mga kapsula. Okay, so yung tinatawag or kilala sa pangalan na Amazing Trio. Bago lumabas yung Amazing 4. So sabi ko nga, yung Amazing Trio na andyan po except yung sa Miracle C na Ester C, yung components. So bale, nasa 14 lang. Okay po. So may mga dinagdag din, like 7 added herbs po dyan sa Mega One natin. Mga natural po itong components po ng ating Mega One. Okay? Total of 21 po yung components or ingredients na naandyan sa Mega One po natin. Natural. Okay. So, 7 added herbs like holy basil, astragalus, turmeric, ampalaya, moringa. Yan yung mga ilan lamang sa mga dinagdag po. Okay, magagaling na herbs na naandyan sa Mega One. Kaya naman hindi nakakapagtataka na marami yung mga testimonies natin. Kung mapapakinggan niyo po, ayan, may mga iba pa na hindi pa ako na edit. Anyway, sa susunod po mapapakinggan po natin dyan. Dito sa DCGP. Okay. So, yung recent po na testimonial sa atin is yung about sa mataas na creatinine si Sir from tobacco. Nag-dialysis. Ito po. Ang kinagandahan sa kanya is pumunta dyan sa para makausap ulit si Doc Joey. Ano po? So usually po kasi ang nagda-dialysis at nasa 1,000 yung creatinine, namamaga or namamanas yung paa. Pero yung kwento or yung shinare sa amin ni Sir from tobacco kasi nagpapadialysis siya sa, I think sa Zika yun, kung hindi ako nagkakamali. Ayan. So, ang kinaanuhan lang is that po, hindi namamanas. So, nangalas po. Kumbaga, nagtaka yung mga nurse doon, yung mga nag-ano po sa dialysis center po, na bakit daw mataas yung creatinine, pero hindi namamanas siya. So, yun po yung pinagtataka niya. Pero, ang iniinom niya noon, parang sinasabay niya po, nagda-dialysis and then nagtitake din ng Mega One. So, mula noon, hindi talaga. Kaya nga, nagpatuloy pa rin yung dialysis para syempre, at least bumaba. Bumaba talaga. Kasi, na yan, mga, I think, nasa 166 na creatinine. Sa iba, mataas na. Okay, what more kung 1,000? Yung nga po, kung napakinggan nyo dito si from Daraga yun. Yes, Daraga. Ito man, 75 years old na si Lola, okay, nanay,
na nasa 72 plus yung creatinine, but then 5 weeks ng pagtitake, eto Amazing 4 yung tinitake nito, naging 101 na lang yung creatinine after 5 weeks of taking Amazing 4. Okay. So, ngayon po, nag-maintain na lang ng Mega 1. So, it's okay naman kapag Mega 1 lang yung tinitake natin. At least, may iniinom siya, may para makontrol yung naman ng creatinine. And, nakatulong din yung isa sa mga, is yung diet, yung sa Slimmer's Rice. Okay. So, yan po yung mga makakatulong. Hindi na yung mga may mga seasonings or yung mga matataba, mamantika na pagkain. Isa din po yun sa mga na-control para syempre ang sa balanse ng katawan. Okay, so yun nga po natulungan yan yung mga recent na kwento na i-share sa atin ng Mega 1 at ng Amazing 4. So, isang kapsula pa lang po yan, but then 21 po yung components niya, kaya hindi tayo kumbaga ikita mga last maski nga ni po saro na like ngaya shiitake kadakol po yung mga health benefits na makukuha ata dyan. Saro dyan is antioxidant siya. Ang shiitake mushroom na yaon kay multi-5. So, kung matatandaan niyo po, sabi ko while ago po na Amazing Trio. Ang Amazing Trio po, syempre, nandiyan yung multi-5 capsules, nandiyan yung berries, like superfruits, yung ating Mega A. Okay, yung Mega A capsules, ang components niya mainly is superfruits or mga berries po. Okay, yung Miracle C naman is 5 klaseng mga sources na makukuhanan ng vitamin C. Okay, so yan po yung naandyan sa Mega 1 plus yung 7 added herbs. Okay, so sa isang kapsula lang yan. So, yun nga yung mga kasagutan sa tanong na safe ba ang Mega 1. Yes, safe. Of course, safe po ang ating Mega 1. Okay, so another question is paano yung pag-take? Okay, paano yung pag-take? Okay ba na tap water, lukewarm water, or malamig yung pang-inom sa Mega 1, and what is the best time to take our supplement Mega 1? So yun po, ang usual na binibigay na dosage is 30 minutes before meals or 1 hour after meals or after meal. So yan po, ang ibig sabihin yan is okay na inumin natin ang Mega 1 bago kumain. At least wala pang laman yung tiyan natin po. Safe siya, hindi siya like antibiotic na kailangan mo inumin, busog ka, or may laman yung tiyan natin. Kaya nga natural, parang pagkain na siya, okay? Superfood siya, ang Mega 1 po natin. So, it's safe na inumin. And the best time is 30 minutes before meals or 1 hour after meal. And kung ang binigay is 3 times a day, binibigay po dyan like, what time ka ba na gigising? So, like 6 o'clock in the morning. So, before ka mag-breakfast na mga 6:30, at least 6 na pagka-aga, mag-inom ka na. Mas, kumbaga, magayon po, na i-take ta ang Mega 1 wala palaog an tulakta. And then po maligamgam or top water, okay pong ipang-inom po yung Mega 1 po natin. Alright. Hello kay DJ Sugar, ang pinakamahamis na DJ kang okay FM, kay SM. Hello po. Minali akong gwapo digda, no? Na-distract si Jalay. Okay, so yun nga yung sinasabi ko. Safe siya at wag lang po yung malamig na tubig. Yung malamig. Okay, yung may yellow, wag po. So, safe siya kapag tap water or maligamgam na tubig. And yun nga, kung 3 times a day tayo, before mag-breakfast, before kumain sa lunch, and yung pangatlo is pwedeng before matulog or before tayo mag-dinner sa gabi.
Okay, kuha po yan. So, sana nakuha at naintindihan po yan. Kung hindi yan naintindihan, mabikol ako. Okay? Mabikol si Jalay. Para mas maintindihan tayo yan. Taraman sana nindo ako. Makaskaso naman ako minataram. Para may ano man kita, no? May mga judges man kita. Alright, so yan po yung dalawang frequently asked questions about Mega One. Kung may mga katanungan pa po kayo, ano po, pwede nyong i-comment dito sa FB Live po ng sa DCGB sa ngayon, and pwede nyong i-text. Paano ba? Dito na lang sa FB Live. Okay, so dagdagan ko pa yung questions na palaging itinatanong sa atin. Yung question is, ano ba ang mga health concerns or mga health problems na natutulungan ng Mega One? Okay. So, ulitin ko ha, ano ba yung Mega One? Ano yung mga sakit, mga karamdaman na pwede niyang matulungan? So, sabi ko nga kanina, lahat ng mga karamdaman po nagkakaiba lang sa mga dosages. So, unahin natin for prevention. Okay. For prevention, for protection. So, at least po, twice a day or once a day. So, isang kapsula sa isang araw. Or kung pwede, kung may budget tayo, kasi yun nga yung iba, twice a day. Yan. So, yan po. For prevention po yan for protection po natin, hindi tayo magkasakit, ayaw natin sipunin, ayaw natin kapitan ng mga viruses, ayaw natin kapitan ng kahit na anong flus. So yan po yung regular dosage na pwede po sa mga gusto mag-try at sumubok, magsubok. Jalay. Ayan, sa mga gusto magsubok ng ating Mega One. And sa may mga sakit sa ulo, kasi proven ko yan na masakit yung ulo mo at parang tatrangkasuhin ka or over fatigue. Tapos naman, ano pa ba? Tulog ka, kulang ka sa tulog. Okay. Yan po, yung at least isa lang, parang ginagawa mo na siya, parang pag tinitake baga natin. Actually, hindi na po ako nag-take ng mga synthetic, like, hindi ko na nabanggitin. Basta kapag nagkakalagnat ngaya ako, parang hiyang na talaga ako sa Mega One. Itutulog ko lang yan, pagpapawisan ka na, tapos boom, wala na. Parang magic lang. Ilang beses ko na po yan na, and kasi ako, marami akong parang mai-share sa inyo about Mega One. Sige pa, mag-share pa ako. Yung parang malalason ka baga ng, hindi bago yung yung ulam namin. Very sensitive kaya ako pag mga arugsan. Kaya nananaram ako. Nagkaon na minsan insira na bako, labas. So one time, nagluto ni, tuna, I think yon dyan sa Tapos, nakakaon ako sa Maray nganita, parang nahiling din ako nung ka-work ko na mapulaho na. Dahil ko man kasi nailing, nag-computer ako sa to. And then, na-feel ko lang po na medyo mainito na ako. Tapos, saka ko lang nariparo, kang tinaraman na akong mapulaho na ako. Mapulaho na talaga ako. And parang nagbubutog na si pando ko sa to, mapulang-mapula na. Tapos, pag sa feeling mo baga, nagpapanik ka na, pero you need to be calm. Tapos, yun na, ang naisip ko lang para mga remedies like tsokolate daw. Okay, di ko pa ito naisip si Mega One. So, yun sabi ng nanay ko, kapag mga ganon, magkaunsa na daw tsokolate. Pero, feeling ko talaga, bako lang ito, parang kulang pa ito. So, yun, syempre, nasa office kita, akala ko lang miraculous. But then, tinake ko, isang kapsula lang nun is, Mega One, mga hapon na ito mga alauna. So, yun na po. And after 30 minutes, nakatake na ako ni Mega One, parang nag-arabaab or parang mainiton mangilay ako. So, after nag-effect na po siya mga 30 minutes, parang nag-subside na yung pula ko, yan lang. Tapos, wala na, parang nawala lang talaga. Kasi po, syempre, kapag mga ganon, parang malalason ka yung katawan mo, and then kapag hindi naagapan, syempre, delikado po. So, yun nga,
Yun yung isa sa mga testimonials ko naman dito sa Mega One. Kaya nga po proven na yan na kahit yan lang po, hindi lang natin yan malalang yan kasi syempre delikado yun. Lesson learned. Kasi may mga isda talaga na akala mo fresh pa siya pero hindi na pala. Kaya minsan makanaramag para kaon. Anyway, ingat-ingat na lamang po at dapat maging matalino sa pamimili sa mga ganyan pong mga isda. Okay po, so yan po. Isa yan sa mga natutulungan ng Mega One yung kwento ko sa inyo. Kaya kung wala kayong makita kung meron kayong stock ng Mega One sa inyong bahay, like nga, linagnat yung kapatid mo, yung age niya nga is 8 years old, kasi iba po yung sa kapag sa mga babies, iba po yon yung binibigay. Tinatanggal kasi siya sa kapsula kasi syempre hindi pa kaya yung kapsula lunukin. So, pwedeng alisin po sa kapsula mismo. Pwede siyang alisin kasi powdered siya. Pwedeng isabay yan sa mga gatas. So, like 7 to 12 years old, yung iba nga pwede ng kaya na nilang sa kapsula, pwedeng tanggalin yan. So, pwedeng kabanga po nin kapsula or pwedeng buo. Depende po sa karamdaman. So, kung may lagnat po, pwedeng ipainom kalahati. Kung yun yung age po ng isang bata. So, mabilis lang siya, parang tinitake lang natin yan na But then, ang pinagkaiba is eto, natural. Okay po? So, yan po yung mga karamdaman. Kung may sakit sa puso naman po, sakit sa puso, high blood, sa cholesterol din, at least 3 times a day. Kung hindi lang po yan, may mga iba-iba pa, ginagawang 2 capsules 3 times a day. Okay, nakadepende yan po sa mga karamdaman. So, yan po yung mga kasagutan about po sa kung ano ang mga natutulungan ng Mega One natin, ng mga karamdaman po. So, yan po, sabi ko, free consultation kay Doc Joey Betito. Diyan lamang po sa ating office. Along the road lang po. Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City po tayo. Okay, so kaharap lang tayo ng Food Panda and ng Bangko Sentral ng Pilipinas. We're beside also ng Angelis Cakes. And bago ko makalimutan, happy birthday sa aking pinakamamahal na behave na kapatid. Ayun, happy 9th birthday sa aking baby boy na kapatid, of course, kay Chan Chan. Pinaka-behave yan sa amin. Hindi ko na papagalitan. Okay, so maraming salamat po. Magbabalik ako after our break, our testimonials. Alimanya. May nakapag-introduce sa akin ng Amazing 4. Dati, hindi ako nagtatry ako ng iba-ibang supplement pero parang hindi naman talaga siya tuloy-tuloy. Tapos then, may nakapag-recommend sa akin ng Amazing Trio, sabi niya. Tapos ang binigay sa akin ni Doc, Amazing 4. Sa ngayon, 2 months na ako gumagamit. 2 months sa July 6. Pero, habang gumagamit ako, natry ko siyang basta maganda. Naghintay na lang ako ng result ngayon ng ultrasound. After 3 months, sabi ni Doc, magpapa-ultrasound ako. Makikita ko siya kung may pagbabago sa dating result ko ng ultrasound. Sa myoma. Tapos meron akong goiter. Tapos may bukol din ako sa liit. Then may cyst. So makikita ko yun. Pero habang nagtitake ako nito, nakita ko, pinatry ko siya sa anak ko na constipated. Mga ilang days siya bago makadumi. Pinatry ko ang Amazing 4 once lang a day. Then daily na siya dumudumi. Then yung yung asawa ko, may sinus siya. Hindi siya umiinom ng mga malalamig kasi every
pag dito, umiinom siya ng mga malalamig. Ano? Pag gabi niyan, palagi na siyang Taga saan po inuubo. kayo? Pinatry ko naman yung Miracle C. Sabi niya, Diyan gustong po sa gusto niya, Manis ko sa kahit inyo. umiinom na siya ng Sa may malamig kausap po na ako. mga Diba? na yellow o na may tubig o soft drinks, hindi na siya inuubo. So, sabi niya, nakatulong daw yung Miracle C. Yun po. Yung habang nagte-take na ako ng Amazing 4, pinatry ko ito sa anak ko na constipated siya. Mga ilang days siya bago dumumi. Mga 3 to 4 days. Tapos, nag-try na kami kung ano-anong herbal. Galing na din kami sa doktor. Kung ano-ano rin na reseta sa kanya. Tapos, ganun pa din naman. Then, pinatry ko yung Amazing 4. Once a day lang. Tapos, doon 3 days siya uminom ng Amazing Trio. Daily din siya na Amazing 4. Daily din siya dumumi. Yun po. So, napansin ko, so may pagbabago. Ako din, ang dami kong discomfort kasi may ako na myoma. Tapos, kahit after menstruation ko, ang dami kong mga na discomfort. Masakit dito sa tiyan, masakit dito sa balakang. Tapos, after ako uminom, mga magtutuman sa ako ngayon, naalis yung mga sakit. Tapos, hintay na lang ako ng result. Yun po. So, pero nakikita ko naman na positive kasi nakita ko mismo may pagbabago na maganda sa katawan ko. So yun po. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. Nagdigdi po kami kay Doc. Kang pahilig si Papa, si Osvaldo Mancera, 79 years old. Kapigdarami po siya digdi. Grabe sa kamatayan niya, may diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa laong ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtaon ni Doc, okay na po siya. Ngunyan maintenance na lang po siya kang Megawan. Nagpasalamat po kami kay Doc, tangunyan po okay na si Papa. Salamat po, Doc. Ako po si Vince Mapusaw ng Bilyarmo sa Dalaga Albay. Dati po ako may sakit sa puso na marami na akong gastos, balik sa doktor at medyo wala na akong may bili ng maintenance. Narinig ko sa radyo itong Amazing Trio, so hinanap ko yung opisina nila. Sawa ng Panginoon Diyos, natulungan din ako ni Doc Joey at in-advise na ako niya na mag-inom ng Mega 1 ng Amazing Trio. So, ako po ay nasa nakaubos pa lang po ako ng 11 capsule. Sawa ng Diyos, medyo gumaganda-ganda na rin po ang aking pakiramdam. Yung sakit ko sa pag-ihi, medyo nawala na. Tapos yung pagbabawas ko po na medyo maliliit na yung binabawas ko, medyo gumaganda na rin po. Naging-nagibara yung aking pagbabawas. At sabi sa akin, Doc Joey, papatuloy ko lang daw sa loob ng 6 na buwan, mawala itong sakit ko sa puso. Pero sa ngayon, medyo gumaganda rin ang pakiramdam ko. Nakatulog na ako ng medyo maganda-ganda. Gawa ng nung araw, nung hindi pa ako uminom ng Amazing Trio, halos ang tulog ko ng isang gabi, mga 2-3 oras lang. Ngayon, natutulog ako mga bandang alas 9, gigising ako ng mga alauna, balik ko sa tulugan, gigising naman ako mga alas 5 na. So medyo maganda na po ang aking naramdaman ngayon. Maganda na aking tulog. So pasalamat na ako dito sa Amazing Trio at medyo gumaganda na aking pakiramdam. Kaya ang gagawin ko lang na yung sabi sa yung advice sa akin ni Doc Joey na tapusin ko ang 6 na buwan para mawala ng sakit ko sa puso. So, pati advice ko lang po doon sa may mga sakit sa puso, itry na po ko ninyo itong Amazing Trio, itong Mega 1 at medyo maganda rin po. Marami na akong nasubukang mga herbal, mga food supplement, pero dito ko nakikita medyo may magandang resulta ang pag-inom ng herbal na ito. So, yan lang po ang may payo ko sa inyo. May mga sakit kayo, lapit na kayo rito sa Amazing Trio at kayo mabigyan ng lunas. Yan lang po, papasalamat lang po ako dito sa Amazing Trio. Ako po si Benny Australia, Ginubatan. Nagkaparabiyay po ako pang Manila. So, parang painante, biyahero, nagadrive. So, mga sanit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Tig-try ko po mag-inom sa to. Tapos po, pag 5 aldaw, namatian ko, sumaraya pagmatip sa lawas. Kina po, nagbalik ako kay
Doc Joey. Uno na lang so pigawan na lang, so, piga maintenance ko para okay na sa pagmati ko kaya. Kaya nagbalik po ako kay Doc Joey. Kamo po, kaya kamo, try ninyo kay Doc Joey, gusto ninyo, mamatian mo niyo, gusto ninyo, mamatian sa lawas ninyo. Ako si Arcelita Galberio na nakatira sa Zamora, Pandacan, Manila. 57 years old. Nagkaroon ako ng diagnosis 2015. Nalaman ko na may bukol ako sa suso. So ngayon, puro sabi ng doktor, kailangan daw ipa-biopsy ko para malaman at mammogram. So lumabas sa resulta ko, hindi pa raw siyang cancer o parang stage 0. So ngayon po, puro balik-balik lang ng ospital hanggang sa dumating ang 2016. So pinaanulit ako sa mammogram at biopsy. So ganun pa rin. Pero habang tumatagal, ako kinakabahan. Siyempre hindi biro ang cancer. So ngayon, humingi ako nag-second open ako sa ibang ospital. So lumipat ako ng Manila Doctor. So, pinalaboratory lahat ng ko. Baka daw kasi kumapit na sa buto, kung ano-anong laboratory ang pinagawa sa akin. So, nagawa ko naman yon. So, umabot po ako ng 2016 ng hindi pa rin ako na-operahan. So, nag-third open ako ng San Juan de Dios, 2017. Doon lang po ako na-operahan. At may, na po siya, paakit na po siya ng stage 4. So, hindi lang yun ng breast cancer ang dumapo sa akin. Nagkaroon na po ako ng colon cancer. Gano'n na rin, pakit na rin sa stage 4. Pero napakabilis ang colon cancer ko kasi November lang siya. Hindi katulad ng sa breast cancer ko, umabot ako ng 2 years. Pero siya yung talagang napakabis na, yung biglang pa stage 4. So, ginawa ng doktor ko, inoperahan po ako. So, pagka-opera sa akin, sinabihan ako ng doktor ko na paglabas ko ng ospital, kailangan ko daw mag-chemo. So, ngayon, pagdating ng 15 days sa follow-up check-up ko doon sa doktora ko, tinanong ko siya kung anong yung symptoms ng kinikemo. Ang sabi ng doktor ko, kailangan yung mananakit daw yung kaso-kasuan ko, malalagas ang buhok ko, and susuka ko ng susuka. So ngayon, sabi ko sa doktor ko, Dok, kung halimbawa pala magpapakimo ko. So ngayon, baka ngayon pa lang matigok na po ako. Bakit lang? Wala na po akong ganang kumain. Tapos isasalang niyo ako ng chemo. So sa madaling salita, hindi na po ako bumalik ng ospital. So ngayon, nagpapahinga na lang po ako sa bahay. Hindi rin po sinasadya na ilipat ng apo ko yung palabas na panood namin. Yun yung babae nagsasalita na may cancer din sa ovary, na-opera na siya, kailangan din daw niya rin mag-chemo. Ayun ang inano namin. Tapos nagsalita yung anak ko na sayang kung eto nalaman natin or natuklasan natin, sana hindi kayo na-operahan ng dalawa. Di ngayon, tinawagan ko yung number nila. Sinabi ng secretary, darahin ko daw ang lahat ng laboratory. So, dinala ko po yun kay Doc Adrian. Pagdating po doon, binasa po ni Doc at binigyan po ako nilista niya po ako ng Amazing 1 and Miracle C. Ang dosage sa pang-inom ko, 4 na Amazing 1, 2 Miracle C. So, 4 po yan sa kada inom po yan. So, 6. 8 po sa 4 na inuman sa isang araw. So, nagtuloy-tuloy po yan. Nung natapos na po yung inom ko ng gamot, umorder po ulit ako ng 3 dahil gusto kong makontinuous. After 3 months, eto na po ako, nakakalakad na po ako at nakakapaglaban na po ako.
So marami na rin po ako nagawa para nga hindi ako na-opera dahil ibang-iba na po yung kulay ko at nakakain na po ako ng maayos. Hindi katulad noon, talagang wala akong ganang kumain. Pero sa ngayon, talagang grabe na po. At hanggang sa ngayon po na pinakunting sa akin ang Mega A, Multi 5 at Miracle C at binawasan na din po yung doses ng pag-inom ko. Ayun na po ang maintenance na iniinom ko hanggang sa ngayon. Yun po. Kaya doon po sa mga may cancer or ano pang cancer na dumapo sa inyo, ay kailangan ay huwag po kayong manghinayang sa ano, ay kailangan agapan po ninyo nang sa ganun po ay nang hindi po lumala. Kasi mahirap po kapag malala na hindi na rin kaya ng doktor. Kahit gaano po kayo kapera, hindi po kakayanin ng doktor. Ngayon po, kung ito po ang gamot na ito, kung naano po kayo sa ibang ospital, so dito po sa Amazing Trio, dito po sa Miracle Heart Corporation, wag na po kayo manghinayang sa ano, magpa-check up na po kayo. Maraming salamat po. So yan, balik po tayo dito sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Bayanihan with Miss Jella, and of course, ang aram po kan sa tuyang CEO na si Doc Joey Betito, and sa our Vice President, Ma'am Ann Betito Prinzena. Happy listening po sa Indogabos. Hello po sa mga nanonood pa rin po dito sa BCGB. Hello kay Ate Ninya, congratulations Ate Ninya Moral, ang ganda ng Mega One. And mga testimonies. Hello din po kay Teresita Jacobo. Kanina si G Bayaban. So, happy listening po, and of course, happy watching. Ayan po yung mga packages na sinasabi ko. Sinasabi ko is yung membership and resellers or distributors package membership. So, meron po tayong tatlong mga options po. So, we have package 1 for only 5,000 pesos. So, nandito na yung mga kompleto. Meron tayong mga healthy drinks. Meron tayong Mega One. Meron din po tayong Slimmers Rice. Siyempre, may discount din po tayo sa mga susunod na pag-purchase po natin. Okay, sa package 1 po natin, we have 1 box of Mega One. Ang 1 box ng Mega One po, 60 po siya. Yung laman niyang mga kapsula or 6 blisters or mga tabla. 6 na tabla. Okay po. So, yan po. Again, 1 box of Mega One plus 10 capsules of Amazing Trio. So, tatlo po ito. Isang tabla ng Multi 5, isang tabla din po ng Mega A and Miracle C. Kasi ang isang tabla is composed of course 10 capsules. So, bale, 10 capsules each of Amazing Trio. So, we have 1 box of healthy drinks and berry soap. So, we have po 1 Multi 5, 1 box of Mega A coffee, 1 box of juice, and Amazing Coffee Mix, isa din pong box ng Mega Choco ang makukuha nyo kapag in-avail nyo itong package 1 worth 5,000 pesos. Meron din po tayong 1 kilo of Slimmers Rice. Itong Slimmers Rice, ng GMO siya, and sa India pa siya. Itong Slimmers Rice, maganda kapag sa mga diabetic. Okay, sa mga gusto magpapayat, gusto lumiit yung tiyan nila. So, yan. Si Doc, dati medyo malaki yung tiyan niya. Ngayon, flat na. Yan, wala nang, hindi na mataba yung tiyan niya. Sa mga gusto po and may health benefit po kasi sa atin ng Slimmers Rice. Sa mga nagte-take po. We have 25% discount sa mga susunod na pag-purchase natin. Again, 25% discount ang magiging discount natin sa mga susunod na pag-purchase. Okay. So, yan po. That's package 1 worth 5,000 lamang. Kapag ang dosage nyo sa Mega One is 3 times a day lang, so 30 days na siya. 30 days na. Good for 1 month na yung ating Mega One. Alright, so we have din po
Package 2. Eto sa mga, sabi ko nga, pwede sa mga members natin and sa mga gusto mag-start or gusto maging reseller po ng ating mga products. Ito yung magiging mga options nila. O kaya naman yung mga distributors po. And we have different packages din po kapag doon sa mga magiging center stockist. Ayan, iba po yung mga packages natin. So, ito yung mga hanggang sa 20,000 lamang po tayo. Distributor or city distributor, ito yung mga options or mga packages po na ino-offer namin sa inyo. Okay, so we have 12,000 sa package 2 natin. Magkakaroon kayo ng 3 boxes po ng Mega One. Yung mga included po, 20 capsules of Amazing Trio, 2 boxes of all healthy drinks, and 2 berry soap. So, tigda dalawang Multi-5 coffee, 2 Mega A coffee, and 2 din ng Mega Choco, Amazing coffee mix, and then juice, 2 berry soap. So, ang berry soap natin, maganda sa may mga skin problems and sa mga gusto pumuti. Okay, so kung naghahanap kayo mga pampuputi, eto, soap lang siya. But then, sa whole body natin, pwedeng gamitin natin yan. And sa may mga skin problems like rashes sa mga bata, ayan, proven na din yan. And sa mga may psoriasis or psoriasis na problema, makakatulong for external ang ating berry soap. Okay? So, yan po ang ating berry soap. Kasama dito sa package natin. 2 kilos of Slimmers rice ang kasarabay man po digdi sa package 2 worth 12,000 pesos. And 30% discount on succeeding purchases. Ito yung magiging discount nyo sa mga susunod na avail po nindo dyan sa office natin or sa inyong mga resellers o kaya naman sa mga binibilhan nyo po. Okay, so ang pinakalas natin is worth 20,000 pesos. Again, pwede ito sa mga gusto maging distributor sa inyong lugar or gusto maging reseller. Ito yung magiging options ninyo. Okay po. So, dito sa package 3, you have 6 boxes of Mega One. Again, 6 boxes of Mega One. 30 capsules ng Amazing Trio, and tigta 3 na po ng mga healthy drinks. Nandyan again yung Multi-5 coffee, Mega A coffee, Mega Choco, collagen or yung juice natin, and of course po yung Amazing coffee mix. But for now po, hindi pa naubusan tayo ng stock and medyo mahirap-hirap din po yung sa mga pag-deliver sa atin dito sa Bicol. So, yan po, wala pa tayong stock ng Amazing Coffee Mix. If ever may mga nakikinig po dyan na mga yung paborito is Amazing Coffee Mix. So, for now po, wala pa po tayong stock dito sa Legazpi. So, waiting pa po tayo, pwede naman po dyan kasi may moringa naman po yung Mega Choco, and of course, yung Mega A pwede pong pamalit muna sa ating Amazing Coffee Mix. Alright, so we have 3 berry soap. Yan po yung mga kasama sa inyong package na package 3. 3 Slimmers rice or 3 kilos of Slimmers rice. Again, 3 kilos of Slimmers rice. Pwede din po kayo mag-sell po ng Slimmers rice, kasi syempre may discount na kayo. Discounted na din po. Okay, so 35% discount po ang magiging discount nyo sa mga susunod na pag-purchase natin. Again, 35% discount. So yan po yung magiging mga packages po natin, and yung referral incentives po natin is 10%. Ibig sabihin, kapag kayo may refer sa atin, like kamag-anak, kaibigan, kakilala nyo na may mga karamdaman, na gusto magpakonsulta, at kapag sila nag-avail, syempre may 10% ka po doon. May referral incentives kang makukuha if ever may mga dinala ka or sinamahan sa ating office. So, yan po sa package 3. Again, 10% referral incentives. Package 2, 8%
referral incentives, and for package 1, referral incentives is 6%. Yan po yung mga benefits din po kapag nag-member tayo. Dito is free membership. And of course, pwede ito sa mga members natin like sa mga resellers din and sa mga distributors. Okay, so tatlo lang yung mga options po natin for now. Meron din pong 3,000 na promo, 1 box po yan if yun lang yung budget natin. 1 box of Mega One for only 3,000 pesos. Kasi ang regular price natin dyan, SRP is 4,000 pesos. Okay, so yan po yung mga incentives natin and yung mga inclusions po sa mga packages na i-avail natin. Hello kay Cesar Paino. Happy listening po. Happy watching. Maraming salamat. Okay, so yan po yung mga packages natin. We're open po bukas hanggang Sunday, but then every Sunday, half day lamang po sa opisina. Alas 8 po nin pagkaaga hanggang alas 12 po nin pagkaudto or alauna. If ever po may mga ano din po si Doc Joey na may hinihintay po nagpa-schedule. Okay, so yan po, pwede naman po dyan si Doc Joey hanggang alauna. Depende po sa usapan nyo. Okay, again, free consultation kay Doc Joey. Avail na po kayo ng mga promos natin for now. At wag nyo nang patagalin pa ang inyong mga karamdaman para syempre hindi kayo mahirapan masyado. Hindi kayo kasi pag nahirapan tayo masyado at naglala pa, mas magagastusan po tayo. Medyo mahal-mahal na pati ngayon ang mga gastusin po, So, ingat na lang po at syempre, wag tayo mag-isip pa na mahal. Okay, mahal yung mga syempre kapag napabayaan ang inyong mga karamdaman, kapag lumalayan, diba, gastos pa rin. Kaya dito, action na. Action na yung ibinibigay po namin para syempre, ngayon pa lang makapag-take na kayo, makita nyo na yung mga benefits kapag nag-try tayo ng amazing products. Of course, natural supplement manufactured in Florida, USA. Yun po So maraming salamat. And again, yung number ni Doc Joey is 998-975-8121. Again, sir, 998-975-8121. Ang Globe naman po is 917-853-8933. Ingat-ingat po sa mga papauwi sa ngayon. Alright, so may mga incentives din po pala na ibinibigay if ever nag-refer tayo sa Dorotea Resort and Spa. So, ito po, applicable of course sa mga members ng IAF. So, yung IAF natin, yung iba, parang mga requirements like so ngayon kasi wala na po diamond like diamond ngayon nasa 500 na invites kayo sa Facebook para mag-join sila kasi kapag naging member ka at parang natapos mo or na mo po yung mga requirements like 500 na invites mo para maging IF member. Okay, so magkakaroon ka ng 30% or 40% and then may mga free products pa yan. But for now po, wala po muna. Okay, so yan po, yung masaswerte yung mga naunang mga IF members and yung mga IF leaders. Sana magamit natin yan kasi sayang naman. Sayang mga incentives at marami ngayon ang mga naghahanap ng mapagkakakitaan. So, ito na yung the best time para syempre ma-share po natin ang Mega One sa ating mga kakilala, mga kamag-anak pa man po yan, para matulungan natin sila. Okay? Para matulungan po natin sila. In a natural way, sana pakinggan niyo po kami para of course, matulungan po natin sila. Kaya naman yung mga nakikinig po dyan, of course, free consultation, huwag na kayong magdalawang isip pa kasi marami na din po yung mga natulungan ng Amazing 4, ng Mega One at ating mga healthy products. Pwede niyo po yan makita, mapanood ang ating mga testimonials sa official YouTube channel ni Doc Joey. Hanapin niyo lamang po ang Doc Joey Betito
Sa YouTube po yan, YouTube channel ni Doc Joey. Nandiyan po yung mga testimonials. Napakaganda nga mga testimonies po ng ating mga clients. Huwag niyo din po kalimutan na mag-subscribe, alright? And mag-like ng mga videos. And of course, yung mga official Facebook pages po ng Miracle Health Corporation, ng ating MHC Bayanihan Official. We have Mega One Superfood, Doc Joey Betito, we have Yes We Love the Philippines. Ayan po yung mga official Facebook pages po ng ating company. Okay, so maraming salamat po muna. Magpapaalam na po muna ako for now. And hopefully tomorrow makapag-live na po si Doc Joey sa ating opisina at makita niyo naman siya, 'di ba? Alright, so yan po. Maraming salamat din po sa mga kasamahan natin dito sa DCGB. Maraming salamat kay Kuya Bonjing and kay Kuya Manny. Maraming salamat po. So ingat-ingat na lamang po sa mga papauwi pa lang sa ngayon. Again, happy birthday sa aking kapatid na si Chan Chan, and of course sa mga nagsa-celebrate ng kanilang birthdays today, happy birthday. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President Ma'am Ann Betito Prinzena, my name is Miss Jelay. Maraming salamat po. Bukas naman 5:30 till 6:30 in the evening. Maraming salamat, and this has been Serbisyong Natural, Kalusugan at Bayanihan. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si